Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Romulo. Taong 1964, Batad, Iloilo. Lumaking malapit sa pinsan niya itong si Romulo. Araw-araw lagi silang magkasama sa anumang gawain. Yung kanilang mga pamilya kasi, naninirahan sa iisang bubong, kaya na may pinili nilang pakisamahan ang bawat isa. Mabait naman ang pinsan niyang yon. Tuwing nagdadaing sila ng isda, yon ang palaging tumutulong. Mabuti rin ang pakikitungo nito sa kanya, kaya na may hindi niya maipagkakaila, naging malapit na sila sa isa't isa. Ang tanging kinaayawan lang dito ni Romulo ay yung pagiging mapanaliksik nito sa kanilang lugar. Halos walang araw na hindi siya nito niyaya na tumungo sa mga kabundukan para magdiskubre ng mga kayamanan. Hindi naman niya yun masisisi, lalo pat ganon din ang kwento ng ama nito sa mga panahong nakikipag-inuman yon sa kanyang ama. Para hindi sila malagay sa alanganin, araw-araw itong pinapayuhan ni Romulo na hindi totoo ang mga ganoong bagay. Abiso niya pa rito, maraming peligro ang kanilang makakaharap sa oras na magpumilit silang humanap. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga inilahad, nanatili pa rin yung porsigido sa nais nitong mangyari. Itong mga panahong ito, meron silang narinig na usap-usapan sa kanilang baryo ukol sa isang parte ng bundok sa Batad kung saan merong nakitang antigong pinto na nakatayo sa isang malaking tipak ng bato. Ayon sa mga nakakita, hindi na nila sinubukang buksan ang bagay na yon sa kadahilan ng may mga babala doong nakalagay ukol sa mga maaaring mangyari. Dagdag pa ng mga ito na anuman ang nilalaman nito, paniguradong hindi yun magdudulot ng mabuti. Mariin din itong inilahad na huwag nang tatangkaing puntahan ng lugar nang sa gayoy maiwasan ang panganib na maaaring idulot nito. Nang marinig naman nila Romulo ang tungkol sa bagay na yon, panay naman ang pagsipat niya sa pinsan niya dahil pansin na pansin niya ang pagkakaroon nito ng matinding interes ukol sa pintuang nadiskubre ng mga taong nakausap nila. Bagaman hindi yun nagsasalita, bakas sa pagmumukha nito ang matindi nitong hangarin na puntahan ang lugar na yon. Nang hindi na maatim ni Romulo ang kanyang mga nakikita, pasimple naman niya yung hinila papalayo habang nananatiling walang imik. Nang makalayo na sila sa lugar, mariin naman niyang inabisuhan ng pinsan niya na wag nang ituloy ang tungkol sa mga bagay na naisip nitong gawin. Dagdag pa ni Romulo na sapat na ang babala ng mga taong nakakita nito upang hindi na sila mga haspa na yon ay tingnan gamit ang mga sarili nilang mata. Subalit nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Di naman natin yun bubuksan. Titingnan lang natin. At saka isa pa, naniniwala ka ba talaga sa kwento ng mga taong yun? Wala naman silang basehan, kundi ang kanilang mga salaysay. Malay mo, gumagawa lang sila ng istorya. Alam mo kasi Romulo, ako yung tipo ng taong hindi basta-bastang naniniwala. Para sumang-ayon ako sa kanilang mga sinabi, kinakailangan tong makita ko mismo." Nang marinig naman ni Romulo ang sinabi nito, napabuntong hininga lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Ay, palusot mo lang yan to eh. Kilalang kilala na kita bago pa man kami lumipat sa bahay ninyo." Dahil sa kanyang sinabi, tumawa lang naman ito habang dahan-dahang naglalakad papalayo. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makabalik na sila sa kanilang tahanan, nasipat naman niya yung nagmamasid sa mga bundok
na nasa likurang bahagi ng kanilang bahay. Bagaman tutol si Romulo sa nais nitong gawin, wala naman siyang pagpipilian sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na kapag hindi niya yun sinuportahan, magtatampo yun sa kanya. Ayaw naman niya ng ganon, lalo pat tinuturing niya na yung isang parang tunay na kapatid. Sa paglipas ng mga araw, habang abala sila sa pagbibilad ng mga daing na isda, napapansin naman niyang napakatahimik ng pinsan niya. Sa puntong iyon, unti-unti na niyang napagtatanto na handa na ito sa mga bagay na binabalak nito. 2 araw pa ang lumipas, nang magkataong wala na silang trabaho, palihim naman siya nitong niyaya na umakyat ng bundok. Inabisuhan din siya nitong wag yung ipagsasabi sa mga magulang nila, nang sa gayoy hindi yun magduda. Nang marinig naman ni Romulo ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang sumasagot doon ng, "Basta Toy ako na nagsasabi sa'yo, hindi maganda ang gagawin nating ito. Huwag mo akong sisisihin kung meron mang mangyari." "Napaka matatakutin mo talaga, Romulo. Huwag kang mag-alala. Ako nang bahala. Ang kailangan mo lang gawin, samahan ako." Sagot naman ng pinsan niya. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman silang naghanda ng kanilang mga dadalhin. Nagkataon naman noong wala sa kanilang bahay ang kanilang mga magulang, kaya malaya nilang nakuha ang lahat ng gamit na kanilang kailangan. Makalipas pa ang ilang minuto, kasalukuyan na nilang binabagtas ang daan patungong bundok. Inaasahan naman nilang malayo-layong lakaran ang kanilang gagawin, gawa ng nasisiguro nila na ang mga bundok na malapit sa kanilang lugar ay nasuyod na ng mga kababaryo nilang nag-uuling. Habang binabagtas nila noon ang daan, naging maayos naman ang lahat. Nang marating na nila ang gitnang parte ng unang bundok na kanilang inakyat, tanaw na nila mula roon ang kabuuan ng baryong kanilang kinagisnan. Dala ng pagod nila Romulo, pinili muna nilang magpahinga pansamantala. Mahaba-haba pa naman ang oras, kaya hindi naman nila kinakailangan magmadali. Maya-maya pa, nang medyo nanumbalik na ang kanilang mga lakas, muli silang nagpatuloy sa kanilang paglalakad. 1:00 ng hapon nang marating nila ang ikatlong bundok, kung saan milya-milya na ang layo nito sa kanilang baryo. Si Romulo noon, panay na ang pag-uudyok sa kanyang pinsan na bumalik, pero hindi naman siya nito pinapakinggan. Base kasi sa salaysay ng taong nagbigay sa kanila ng impormasyon, matatagpuan ang pintong yon sa isang liblib na lugar sa may paanang parte ng pangatlong bundok. Yon ang pinanghawakan ng pinsan niya, kaya na may kahit anong gawin niyang pagyaya dito na umuwi na, hindi yon nakikinig. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang paglilibot, meron silang nakitang isang liblib na lugar kung saan nababalot yon ng makakapal na sanga ng puno. Habang papalapit sila roon, unti-unti namang napapansin nila Romulo ang pagbigat ng presensya sa buong paligid. Hindi nila mawari pero pakiramdam nila meron talagang kakaiba sa lugar na yon. Maya-maya pa, nang makapasok na sila sa loob nito, doon bumungad sa kanila ang 2 pintong nakasara na mayroong 3 bilog sa magkabilang parte nito. May mga nakaukit ding kataga sa pintong yon na halos hindi naman nila mawari kung ano ang ibig sabihin. Sa paglapit naman nila rito, doon bumungad sa kanila ang antigong lubid na ginamit doon bilang tarangka. Habang pinagmamasdan naman nila ito, panay naman ang pagpapaalala ni Romulo ukol sa kanilang mga napagkasunduan. Ayon sa kanya, nangako itong papatunayan lang nila ang pag-iral ng bagay na yon, kaya wala nang dahilan pa para hawakan nila ito o buksan.
Dagdag pa niya na maaari na silang umuwi, lalo pat nakumpirma na nila na yon ay totoo. Subalit nang marinig naman yon ng pinsan niya, seryoso naman yung tumitig sa kanya habang sumasagot ng, "Ganun na lang ba? Paano kung kayamanan ang nasa loob niyan? E di nang hinayang pa tayo. Kung natatakot ka, Romulo, manood ka na lang. Ako na ang gagawa ng paraan para buksan yan." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niya yung hinawakan sa kwelyo ng damit nito habang seryosong sumasagot doon ng, "Paano kung hindi kayamanan ang nasa loob niyan? Walang kasiguraduhan ng mga sinasabi mo. Pag-isipan mo yan ng mabuti kung ayaw mong mapahamak tayo. Napakabigat ng presensya sa lugar na ito. Hindi malabong meron diyang naninirahang dyablo." Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, bigla naman siya nitong itinulak sabay lapit sa pintong yon. Dahil sa pangyayari, wala namang nagawa si Romulo kundi hayaan ito. Ang tanging ginawa na lamang niya, magtago sa likurang parte ng puno habang pinagmamasdan ito. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, kitang-kita niya kung papaano hinawakan ng pinsan niya ang 3 bilog na nasa katawan ng pinto. Matapos niya yung gawin, dahan-dahan naman niyang kinalas ang lubid kung saan sa bawat pagtanggal niya nito, unti-unti na silang nakakarinig ng malalakas na dagungdong sa ilalim ng lupa. Hindi naglaon, nang matanggal na yon ng pinsan niya, doon na niya narinig ang paglangit-ngit ng pinto. Akala ni Romulo magiging maayos na ang lahat, pero matapos mabuksan ng pinsan niya ang pintong yon, laking gulat na lamang niya nang bigla itong hinila ng 3 galamay na maihahalin tulad mo sa galamay ng pugita. Pagpasok ng pinsan niya sa pinto, bigla naman yung sumara na parabang walang nangyari. Dahil sa bilis ng kaganapang yon, halos hindi makapaniwala itong si Romulo sa kanyang mga nakita. Inabot din siya ng ilang minuto kakamasid sa paligid sa pagbabakasakaling panlalaro lamang ng kanyang mga mata ang mga bagay na kanyang nasilayan. Pero kalahating oras na ang dumaan, hindi pa rin niya nasisilayan ang kanyang pinsan. Nang mapagtanto naman niyang totoo ang kanyang mga nakita, wala na siyang nagawa kundi ang kumaripas ng takbo pabalik sa kanilang baryo. Habang binabagtas niya noon ang daan, labis-labis naman ang nararamdaman niyang takot at kaba, gawa ng hindi niya maisip kung ano ang sasabihin niya sa kanyang pamilya. Nasisiguro rin niya, hindi lang palo ang matatanggap niya sa kanyang ama, lalo pat buhay ng pinsan niya ang nakataya. Gayunpaman, alang-alang sa kaligtasan nito, pinili niyang maging matapang para yon ay matulungan. 2 oras pa noon ang dumaan, narating na nga niya ang kanilang tahanan kung saan doon bumungad sa kanya ang ama niyang abalang-abala sa paghihiwa ng isda na kanilang idadaing. Paglapit naman niya sa kinaroroonan nito, mangiyak-ngiyak naman niyang inilahad ang tungkol sa nangyari sa pinsan niya. Dagdag pa niya na, mariin naman niya yung inabisuhan pero hindi yon nakinig. Matapos namang mapakinggan ng kanyang ama ang kabuuan ng kanyang salaysay, maging ito man, hindi maiwasang mag-alala. Kahit alam niyang ikakagalit yon ng ama ng pinsan ni Romulo, wala siyang pagpipilian kundi ilahad ang tungkol sa kanyang mga nalaman. Bago pa man sumapit ang 4:00, nagmamadali naman yung bumalik sa bundok na kanyang itinuro. Subalit, nang marating na nito ang lugar na yon, sa hindi inaasahang pagkakataon, wala yun doong nakita. Ilang beses na rin silang nagpaikot-ikot sa lugar, pero wala talaga. Nang mapagtanto naman ng ama ni Romulo na wala doong pinto, napilitan naman yung bumalik para muli siyang kausapin ukol dito.
Medyo napapaisip na rin kasi ito na baka nagsisinungaling lang siya. Sa pagsapit ng 6:00 ng gabi, pagka-uwi pa lamang ng padre de pamilya nila, gulpi at bugbog na ang kanyang inabot. Halos palayasin na rin siya nito, gawa ng hindi nito maisip kung bakit niya yun nagawa. Ngunit sa kabila ng kanyang mga dinanas, pinili niyang wag doon magtanim ng sama ng loob sa kadahilanang nasisiguro niya hindi nito alam ang kanilang ginagawa. Makalipas pa ang ilang oras na panggugulpi nito sa kanya, minabuti naman itong hayaan siya. Bago siya tuluyang tantanan ng kanyang ama, paulit-ulit nitong inilahad sa kanya na kung may mangyaring masama sa pinsan niya, hindi lang yon ang aabutin niya. Dagdag pa nito na siya ang may kasalanan ng lahat dahil konsentidor siya. Matapos naman yung marinig ni Romulo, nang hihina naman siyang tumayo, sabay lakad patungo sa kanyang silid. Mahirap man yun para sa kanya pero inaasahan naman niya ito, gawa ng hindi rin biro ang nangyari sa pinsan niyang yon. Sa pagsapit ng 10:00 ng gabi, habang nagpapahinga na siya, bigla naman siya noong nagising matapos niyang marinig ang pagsigaw ng ama ng pinsan niya. Dahil sa pangyayari, agad naman siyang napasipat sa pinto kung saan doon niya nakita ang ama nitong yakap-yakap ang pinsan niyang yon. Noong una, wala naman siya doong napansing kakaiba. Pero pagsilay niya sa pagmumukha nito, doon niya napagtanto na tila bang ibang-iba na ito sa dati nitong anyo. Hindi niya mawari pero sinasabi ng kanyang kutob, hindi na yon ang pinsan niya. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nasipat naman niya ang kanyang ama na nagmamadaling lumapit sa kanyang silid. Pagpasok naman ito, agad naman itong inilapag ang mga daladala nitong lunas. Humingi rin yun ng tawad sa kanya, buhat sa mga nagawa nito. Nang marinig naman yon ni Romulo, tumangulang naman siya habang nanghihinang sumagot doon ng, "Wala akong kaso yun, Tay. Sa ngayon, pwede bang bantayan niyo yan si Toy? Para kasing may napapansin ako sa kanyang kakaiba eh." Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito habang nagsasabi ng, "Huwag kang mag-alala. Gagawin ko yan. Kahit nga ako meron din akong napansin." Matapos naman nilang magkausap, minabuti na nitong ipagpatuloy ang panggagamot sa kanya. Sa paglipas ng mga araw, unti-unti na nga nilang napapansin ang pagiging dugyot nito sa sarili. Bukod sa hindi yun naliligo, palagi ring nababalutan ng putik ang mga paa nito tuwing umaga. Hindi na rin yun nagpapalit ng damit at panay na rin ang pagkamot nito sa ulo dahil sa kawalan ng ligo. Maliban sa mga bagay na yon, labis din sila noong nagtataka, gawa ng parang hindi yun napapansin ng sarili nitong ama. Ang mas nakakabahala pa, magmula noong bumalik ito, tila bang nagkaroon na ng salot sa kanilang baryo. May mga naiulat na ring nawawalang bata na ayon sa mga magulang nito, sa mismong bahay nila yun dinukot. Nang malaman naman nila Romulo ang tungkol doon, mas lalo silang naghigpit sa pagbabantay sa pinsan niyang yon. Tuwing umaga siya ang nakatokang magmanman dito at kapag gabi naman, yung ama naman niya ang makikiramdam sa mga kilos nito. Akala nila hindi na nila matutuklasan ang ginagawa ng pinsan niyang yon, pero dumating ang isang gabi na ang kanyang ama na mismo ang nakakita sa ginagawa nito. Sa pagkakatanda ni Romulo, nasa 10:00 na yon ng gabi. Habang nagpapahinga ang kanyang ama, bigla naman yung nagising dahil sa inabot yon ng tawag ng kalikasan. Paglabas nito sa kanilang bahay, dali-dali naman yung tumungo sa sagingan para doon na umebak. Habang nagpaparaos ito,
Bahagya naman yung natigilan matapos itong makarinig ng pag-aangil na sinasabayan ng paglanghap niya ng nakakausog sikmurang baho na sumasabay sa hangin. Noong una nakakaya niya pa itong tiisin, pero matapos niyang umebak, nagpasya na siyang tuntunin ng pinagmumulan ng amoy na yon. Di kalayuan sa sagingan, doon niya nakita ang pinsan ni Romulo na nakatuwad habang nilalantaka ng isang sanggol na nangingisay pa. Sa estado nito, parang kakatapos lang ng buhay ng batang yon. Ang mas labis niya paraong ikinabahala ay yung mga galamay na lumalabas sa likurang bahagi ng katawan nito. Makalipas pa ang ilang minuto niyang pagmamasid, kitang-kita niya kung papaano nito nilamon ng buo ang ulo ng sanggol na yon. Dala ng galit naman ang kanyang ama. Agad naman itong humanap ng kahoy sa kinaroroonan nito at nung nakahanap na siya ng malaking tipak, buong tapang naman niyang sinugod ang nilalang na yon. Pero pagpalo naman niya sa ulo nito, laking gulat na lamang niya nang bigla yung masalag ng mga galamay nito. Pagbunot naman ng nilalang na yon sa hawak niyang pamalo, napilitan na siyang kumaripas ng takbo pabalik sa kanilang tahanan. Sa sobrang takot noon ng ama ni Romulo, kahit nakababa ang salawal nito, nakaya nitong tumakbo pabalik sa kanilang bahay. Sa pagsarado naman ito ng pinto, agad naman itong tinawag ang lahat ng kasama niya sa loob. Hindi naglaon nang magising na ang mga ito dahil sa kanyang ingay, doon na niya inilahad ang tungkol sa kanyang mga nakita. Akala ng ama ng pinsan ni Romulo, nagsisinungaling lang ang kanyang ama, pero maya-maya pa, ito na rin mismo ang nakakita sa anak niyang paika-ikang naglalakad papalapit sa bahay nila. Sa estado ng paglalakad nito, hindi na talaga yun ordinaryong tao. Isipin niyo na lang, ang tumulak sa katawan nito para gumalaw ay yung mga galamay nitong lumalabas sa kanyang likod. Matapos naman itong masipat ng ama nito, nagdesisyon na yung lumabas, dala-dala ang mahaba nilang itak. Sinamahan na rin yun ng ama ni Romulo sa takot na baka kung ano pa ang mangyari rito. Pagsilay naman doon ng pinsan niya, bigla naman yung umatungal at kasabay nito ang mabilis nitong pagsugod sa kinaroroonan ng dalawa. Nang masipat naman yon ang kanyang ama, walang pagdadalawang isip naman itong sinalubong ang nilalang habang inihahanda ang armas na hawak niya. Pagkaraan pa ng ilang minuto, pansin na pansin naman ni Romulo ang pagiging dehado ng ama niya at ng ama ng pinsan niya. Kahit anong gawin itong pagpipigil sa nilalang na yon, tila bang hindi pa rin sapat ang lakas nilang dalawa. Dahil sa pangyayari, agad naman siyang nag-isip ng paraan para maitaboy ang nilalang. Bagaman binatilyo pa lamang itong si Romulo, hindi niya maipagkakaila na marami na siyang alam na pangontra sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kadalasan niya kasing pinakikinggan ay ang mga testamento ng mga albularyo na nakikipag-usap sa mga pasyenteng nagamot nito. Dagdag pa niya na, dahil sa pakikinig niyang yon, nalaman niya ang mga pangontra laban sa mga mangkukulam, lalong-lalo na sa mga aswang. Walang sabi-sabi, agad naman siyang dumakot ng asin, sabay takbo patungo sa kinaroroonan ng kanyang ama. Pagsaboy niya nito sa nilalang, bigla naman yung umusok na siyang naging sanhi upang kumaripas siya ng takbo papalayo. Halos segundo lang din ang naging pagitan bago yun tuluyang maglaho. Ang usok namang lumabas sa katawan nito, nagdala ng hindi masikmurang amoy na maihahalin tulad mo sa baho ng patay na tao na nabubulok. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, labis-labis naman ang pasasalamat ng kanyang ama dahil sa kanyang ginawa. Maya-maya pa, nagdesisyon na silang pumasok sa kanilang tahanan para magpahinga.
Yung tatay naman noon ng pinsan niya, halos hindi makapaniwala sa mga pangyayaring nasaksihan mismo ng kanyang mga mata. Alam niyo, Pinuno, kung ano mga sumunod na nangyari? Natagpuan nila Romulo ang buong balat ng pinsan niya na pinagpipistahan na ng uod. Nasa may bandang sagingan ito kung saan umebak ang tatay niya. Dahil sa kanilang mga natuklasan, hindi nila mawari kung pagbabalat kayulang ba ng nilalang ang kanilang mga nasilayan. Gayunpaman, minabuti na lamang nilang tanggapin ang pangyayaring yon, lalo pat wala naman silang pagpipilian. Sa paglipas ng taon, nanatili pa ring palaisipan para kay Romulo at sa kanyang pamilya ang nangyari sa pinsan niya noong minsan itong ginawa ang buksan ang ipinagbabawal na pinto. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo, yung pagiging curious natin sa mga bagay-bagay na hindi natin alam, matatawag kong double-edged sword. Bakit kamo? Kasi minsan, yung mga bagay na hindi natin alam, tapos in-explore natin, minsan, positive yung nagiging resulta. Yun nga, yung meron tayo makukuhang benefits. Pero kadalasan kasi talaga, negative yung nangyayari. Tulad na lang ng nangyari sa pinsan ni Romulo, di ba? Sobrang curious siya kung ano meron dun sa pinto. Kahit may mga naririnig na siyang negative na kwento tungkol dun, sinubukan niya pa rin buksan. Pero sana nakinig yung pinsan ni Romulo sa kanya, no? Kasi ito si Romulo, nararamdaman na mabigat yung presensya, eh. 'Di ba? Wag niyong tatablahin kung ano yung nararamdaman niyo sa ibang bagay or sa isang bagay. Kasi kapag nakaramdam kayo ng negativity diyan, minsan kasi sang-ayon yun, na wag niyo nang ituloy. Kasi hindi naman yun pakikiramdaman o hindi naman yun isesend na signal sa katawan mo kung walang mangyayari sa yung hindi maganda. Ang kaso nga lang, itong si Toy, matigas ang ulo kahit marami na silang narinig na negative tungkol sa pinto, binuksan pa rin. Pero maski ako curious, ano kaya ang meron sa likod ng pinto na yon? Hindi ko naman masabi na rektang pinakain kaagad siya ng bertud kasi malabong mangyari yon. Baka nga talagang may nagtatagong diablo doon na natutulog, tas nung binuksan ng pinsan ni Romulo, kumawala, sumanib sa kanya. Pwedeng ganun. Tapos yung nakita nilang nalulusaw na balat ng pinsan ni Romulo, baka hindi sila sigurado na balat ba talaga ng pinsan nila yun. Baka nga nagpapanggap lang. So para sa akin ang kwento na to, napakaraming tanong. Maraming tanong sa isipan ko na nabubuo. Na alam kong wala naman ako makukuhang sagot kasi one hit lang to. So bahala na yung mga imahinasyon nyo kung paano masasagot tong kwento na to. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.